Hi everyone! I'm Emerly and welcome to my channel. So ayun na nga mga mami, so may i-share po ako sa inyo na madaling panglunas ng ubo ni Bibi. Lalong-lalo na yung ubo ni Bibi na may sipon at lagnat siya. So ayan na nga, kumuha na nga ako ng oregano. So kumuha ako kasi nagtanim ako sa harap ng bahay namin para in case kung mag-ubo at sipon yung si Bibi. Ayan na yung pinapainom ko. Optional na yung mga gamot sa pang-ubo pag hindi talaga siya makukuha sa oregano. So, hindi lang pala oregano yung hinahalo ko dyan, guys. Tapusin nyo yung video hanggang sa dulo. At saka, ayan lang po kadami yung kinukuha ko, guys. Kasi madami na yung katas pag naluluto na yan. So, kailangan lang nating hugasan siya ng maigi, guys. Hugasan lang siya ng tubig kasi para sure na malinis siya. Actually, parang malinis na yung kalabo na yan kasi umulan sa amin ng malakas bago ako kumuha. So, ayan na nga, nininisan ko na siya guys para naman malinis. Kasi isa tong magandang panglunas talaga sa ubo at sipon ni Bibi. Kasi nga, natural lang siya at organic siya. Perfect kasi ito sa mga bata at hinugasan ko din siya ng mineral water guys para malinis talaga siya. Kaya ko siya binabanlawan ng mineral water. So ayan na, naghugas ako. At saka guys, nagprepare lang pala ako ng tubig. Kayo nang bahala kung gaano kadami yung tubig na ilalagay nyo. At ayan, naka-steam po siya. Ni-steam ko lang po siya guys. Ganyan lang po yan. Nilagay ko lang yung mga daon sa steamer. Ayan, at tinakpan ko lang siya. At maghintay lang po tayo guys ng mga 3 minutes before kumulo yung tubig. Mga 3 minutes. Madali lang kasi yung maluto guys. So, ayan na nga guys, dahil naghintay ako na maluto yung dahon. So, nag-prepare na pala ako ng 3 bawang. Ayan, may 3 bawang ako na maliliit at may maliit din ako na luya. At saka may 3 akong lemon at saka may 1 akong onion. So, yung onion na yan guys, half lang yung gagamitin nyo kasi maanghang yan. At si Bibi ang uminom. At naghanda pa rin ako ng panukdok. Ayan. At saka may panyo ako guys na malinis. Nilagyan ko siya ng hot water para sure na malinis yung panyo na yan. Yan ang yung gagawin ninyo. So, at saka, bago ang lahat, tinikdi ko pala yung tatlong bawang. Ayan, dikdikin nyo lang siya lahat ng, at saka yung luya, at saka yung onion, dikdikin nyo lang siya lahat. Para may katas siya, para madali lang natin siyang pigain mamaya. So, ayan, tapos ko na silang dinikdik lahat, at in-slice ko na din yung lemon. Ayan na po lahat, ready na po siya. So, ayan. At saka, wag nyo lang pong damihan guys ng paglagay ng mga luya at saka onion at garlic kasi maanghang siya, baka hindi kakayanin ni Bibi. At ayan na po guys, nilagay ko na siya sa maliit na baso at saka yung panyo. Kasi yun yung panyo, yun yung pang-aksala talaga. So ayan, ginawa ko na yun, nilagay ko na yun ng mga lemon. At bago ko ilagay yung dahon, pagkatapos ng lemon guys, nilagay ko na yung dahon ng oregano dyan, kasama yung mga lahat ng mga kasangkapan na niready ko. So, ayan na nga. Ayan na yung dahon guys. So, luto na yung dahon guys. Madali lang talaga. 3 minutes, okay na yan. Pwede na yan. At saka, ina-off ko na yung gasol namin. At saka, medyo palamigin lang natin ng konti para hindi tayo mapaso pag pinipiga siya. Kailangan lang natin siyang hintayin ng kunting-kunti lang at ilagay natin siya sa plato. Ayan, para mas lalong mawala yung init niya. So, ayan na yung dahon. Maliit lang pala siya, pero madami na yung katas. Okay na yan. Pwede na yan ni Bibi sa umaga at sa gabi. At sa tanghali, pwede mo na yan, kayang-kaya na yan. At ayan guys, pinipigya ko na siya sa baso. Ayan, pigain nyo lang siya guys lahat. Ayan, hindi siya ganun kadami, pero kayang-kaya na yan sa morning, afternoon, at saka night. At lagyan nyo siya ng madaming honey para hindi nila maramdaman yung pangit na lasa. Alam naman talaga natin ang pangit ng lasa ng mga luya at saka garlic at onion. Ang pangit ng lasa, kaya damihan nyo lang ng honey at saka i-shake nyo lang siya ng mabuti para maghalo-halo lahat ng ingredients na nilagay ninyo bago nyo po ipainom kay Bibi. Ayan na po si Bibi Ivan guys. Actually umiyak siya kasi ayan niyang uminom. Kasi diwan yan, masakit yung ulo niya, may lagnat siya, may ibo, may sipon siya, kaya uminom. Kaya umiyak siya, kaya pinahawakan ko siya ng husband ko para mapainom siya. Ayan, pinilit ko siyang inumin ng 4 na drops lang, pinainom ko sa kanya every 3 hours. 4 na drops lang guys ha, taga 3 oras, painumin nyo si Bibi.
para naman optional lang yung gamot. Pag hindi talaga kaya ng guys, ng oregano, yung organic na pinainom nyo kay baby. So, pwede niyo siyang painumin ng gamot or punta kayo ng doktor, magpa-check up kayo. After 4 days guys, ayan na po si Baby Ivan. Pinadidi ko na po siya ng malunggay, oregano at juice. Ayan, pinahalo-halo ko lang siya. Kinukupos ko din. Kung may blender kayo, mag-blender kayo kasi bine-blend ko niyan. Ayan, umiinom siya, nindidi siya. Yun yung pinapalit ko sa milk niya. Kasi may konti pa siyang ubo. So, yan na muna yung pinapadidi ko sa kanya kasi kumakain naman siya ng kanin. So, yan po yung pinapadidi ko niya. At ayun lang guys, dyan po nagtatapos ang ating vlog. And thank you so much for watching guys. And please guys, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. At sana matry din ninyo at masubukan ninyo ang natural na panglunas ng ubo ni Bibi. Ayan na po si Bibi Ivan. Bye everyone. God bless you.